Wow, sobrang cool ang mga estudyante na to. Murahin yung teacher. Oo, yung maganda. Pinatahi talaga yan. Kaya bumababa ang birthday sa Pinas kasi lahat may habi na. Natota ba to? Buti gumagalaw. Sabihin na lang natin, hindi lang si Hulk ang maugat. Magandang gabi, umaga, mga bagong gising dyan, mga ayaw gumising dyan. Maraming salamat sa mga pumuntang doomscrollers, mga tambay, mga normies, mga edgelords, mga breadwinners, mga pabigat sa nanay, mga single moms, mga mahilig sa single moms. Ako nga pala si Paulol para magatid ng Sukot of the Nation Address 2026. Nakakatiya ko tayo, yung ginawa ko pa to lahat para lang nasa tema tayo. So alam nyo na, daanan natin mga sukot ngayon, natin na agad simulan. Tuwabay sa mga sinabi ng Sona. Huwag mo kami niloloko. Okay, mukhang siya hindi. Hindi ka na, maniniwala na ako pero kung sinira niya eh. Pero baka mahal yung TV. Naiintindihan ko naman dahil sa hirap ng buhay ngayon, sa taas ng gas, sa taas ng kuryente. Nakita niyo ba yung nangyari sa Meralco? Bumagsak yung stock dahil dun sa Sona. May mga pinag-usapan. So alam mo talaga importante yun kasi yun ang ng accumulation at mga plano ng gobyerno sa mga darating pang mga taon at araw. At yung mga ginawa nila before. Kung ang estado nun ay para sa'yo ay hindi ka masaya, then yun ang magbibigay sa'yo ng affirmation. Di ba lahat? Kailangan natin ng affirmation kung ibinibigay ng jowa mo o ng magulang mo. So, ano ko yan? Isusulot ko yan. Dahil nararamdaman mo ko. Tambayan, hindi. Tomboyan yan eh. May Sona rin dito ah. Tomboyan. Sona, mahal din niya Hindi ako. tambayan. Pero hindi kami talo. Gusto niya Ano tawag lalaki. sa mga tawag dyan? Ang tawag sa mga yan, Tom's World. Ano Tom's World. Ang tawag sa'yo. Tambayan, X. Tomboyan, check. Mukhang magkakatropa kayo ah. Mga talaga Para kayo, sarili ah. sila sa kalokohan mo eh. Ano yung ba't may ilaw talaga sila eh, no? Para sila yung mga itlog na pinapainit. Okay, sulot. Mas marami pang EA sa'yo yan ah. Bang, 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 bang. Ba, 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 ba. Kahit si ate, hindi alam yung tinitignan pero parang masyado ba nagugustuhan maputokan. Guardia civil pero hindi civil lang nasa isip. Ba, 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 ba. Hindi ko alam yung context nito. Napausok na lang siya eh. Parang ano tong tinitignan ko. Geto rin ata pag mga NPC sa Skyrim. Pag yung mga dumadaan, di wala na nangyari pinag-uusapan nila. Yung geto lang din yun eh. Sulot, dahil napatawa mo ko doon, hayop ka. Ito kay like April, yo. Dali na, lapit dun. Ako may guardia civil sa likod mo. Buti gumagalaw. Joke lang. Joke lang. Ako pa ikaw, tinakbuhan ka niya pagtanda niya. Okay, magano na mag-iyo sila sa isang tabihan si, yung bata. Sukot, hayop ka. Ginawa sa kanya yun. Pero pag magkasama sila ni Nathan, alala ko na naman si Nathan, yung lagi yung mahal na mahal, pinakamahal. Sunod, men, Wow, laki! Camp Leia Sim Farm. Man, Jed's Island Resort is shaking. Hindi namin pwede pakita yan, pero para sa mga members, click nyo na lang yung link down below. Sabihin na lang natin, hindi lang si Hulk ang maugat. Ano ba to? Itong mga gimmick na to para lang puntahan niya, hayop eh. Dito ba yan sa Pilipinas? Hindi. At Tarlac. What the? May ibang angle. May kalabala siya. Mas matigas ba kay dating? Ting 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 sa hur. Alam ko na ang lahat na magpapapicture dyan. Sigurado hindi yung mga grupo ng Tomboy kanina. Ba't nilalabas mo? Ang etich mo! Ito inatay nila sa sa homecoming. Sukot. Etche. Oo nga, sa Tarlac nga. Gaano katagal para para mapuno niya to swimming pool? Kaya nagka-absa siya eh. Hindi na niya ma-hold yung posisyon. Ingatan nyo yan, isang araw mayroong puputol yan. Pero di pa tuli eh. Leche, sulot. Ito kalagay, apple. Hindi ba masakit? Pwede ba akin? Ano yan? Pwede ka pa mangulangon doon sa kabila. Abot pa yan. I-ano mo lang, tanggalin mo lang. Pero dahil dyan, naalala ko lang. Buhay natin muli. Parang ano to sa kay Thor. Parang ganito yung kay Thor eh. Ay, ganda nun ah. One try, bro. Dahil dyan, paano ka? Ito lagay mo sa ilong mo. Pag nagawa mo, mas bilib ako. Wow, sobrang cool ang mga estudyante na to. Mumurahin yung teacher.
Tapos ibibidyohan pa. Shout out sa teacher namin sa English po, kinang ina mo ang OA. Diba? Halatang hindi ka nakikinig sa English kasi fuck you na nga, kapa. So dumoble yung UN ka mo. Aralin mo mabuti. Parang feeling ko naman, parang ikaw naman OA dito, bata. English alam mo. Pulutin ko buklo. Ano ibig sabihin? Ang gusto mo lang ba siya tulungan magkulot ng buhok? O pa ikaw, kinulot ka niyan sa guidance. Ako, malalaman mo. Ngayon, maniwala ko kayo sa akin. Sa mga kabataan wag ko kayo magalit sa akin sa mga bata ngayon sa mga kasing edad nun Kasi hindi naman lahat ng estudyante at mga Gen Z ngayon or kung ano mang edad yon ay hindi naman ganun yung ugali, no? Yeah, pero may may natin. ilang... Lagi naman may outlier. Laging mayroong mag-feeling bida. May laging may pinagdadaanan sa buhay. Di ko alam, baka di siya minamahal na magulang niya sa bahay. Diba? Ito kailangan niya ilabas yung galit sa sarili niya. Pero yun nga, ano nangyari kasi, ang nasasaktan doon, yung mga tao sa paligid niya. Pero syempre, kailangan ng tulong ng bata niya. Lahat ng bata kailangan matulungan. Dahil hindi nila yun, pwede pa silang masave doon. At sayang naman kung itatapon lang natin ang future ng mga yan dahil sa isang maling bagay. Diba? Pwede pa sila matuto. Yun ang paniniwala ko. Alam ko may mga kupal dyan na bata, yung nandudura, yung mga masarap konyatan. Pero naniniwala ako na pwede pa silang tumanda. Alam mo, pwede pa silang matuto. At yun ang pinakamasarap na feeling. Nakita mo, natuwid mo yung parang daan ng isang batang feeling mo ay parang wala ng landas. Diba? Kasi andyan na siya ano pag gagawin natin sa kanya, diba? Alam mo maging dagdag lang yun sa mga tambay o mga doom scroller, diba? Sana maayos yun. Sana hindi lang siya mapagtripan. Sana makorek siya ng guidance at malaman bakit siya nagkakaganon. Estudyante talaga na gano'n kahit na ako hindi teacher, iinit ulo ko Di ba? Para sa mga magulang ko ng mga estudyante na yon, malamang umabot na sa kanila yung video na yon dahil nagva-viral. Pakidisiplina po ng anak ninyo. Yep. No? Tsaka sa mga bata, sa mga gumagawa ng gano'n, hindi nyo ikinakul yun. Nagmumukha kayong walang pinag-aralan. Naka-uniforme kayo pero mukha kayong walang pinag-aralan. Kahit nga mga nag-aaral, ang galaw hindi sa nag-aaral So hindi rin basehan yung mismo pag-aaral Ibang tao, ang daming mga degrees, ang daming mga PhDs, pero hindi marunong makipagkapwa-tao. Hindi mo matututunan yun sa apat na pader na silid-aralan. Magkaiba yun. So, Ba, teenager sila kung makikita nyo, parang nasa teen stage. may mga rebellious face pa Kasi minsan pag teenager tayo, minsan nakala natin yung mga ginagawa natin tama, no? Tsaka parang feeling natin nakapalibot sa atin yung mundo. Diba? Yung parang me na parang part ng kanilang psychological development. Kasi sa mga napapanood natin yan siguro malamang na-influensya niya ng mga influencer na yun ako. Sabihin ko pala influencer. Hindi influencer, sir. Influencer tawag doon. Klase ng style, Di na mahala naman tayo, ikaw na bahala. Diba? Kaya para sa mga magulang pag teenager na yung anak nyo, pakisabihan. Siguro, ehemplo na lang dito na parang lagi nyong bantayan yung mga anak nyo. Hindi nyo na pala alam na lumaki na pala silang ganito kasi busy kayo sa trabaho, kasi ganito sa Pilipinas, kailangan mo magtrabaho ng 3 trabaho para lang sumaya kayo, guminhawa kayo. So, naiintindihan ko rin naman yung side na yun. Pero syempre, nag-sponge ang bata Pag binigyan mo yan ng mga feed o iniwan mo yan sa mga feed or online na doom scrolling ng ganito sila ganito umasta yung mga pinapanood nila o mga nakikita nila, baka gayahin nila at baka hindi naman talaga sila yun. Pwede pa silang makorek. So, Sukot. Coco Mama, Favorites. your papa, he wanted you to have this. Napasarap kain ni Mama. Para lang sa'yo, ang giling-giling ko. Para lang sa'yo, ang giling-giling ko. Mapapaulala. Nako, it's a miracle. Mapapaulala, ang giling mo. Ay, nako. Dong, Immortal ka rin. Dong, Immortal ka na sa amin. Coco Mama. Fresh gata. Coco Mama. Mama Coco Cheater. Ayop kayo. Sige, sulot. Ayop. Galing kay Tommy James. Ano to? Ano to? With added iron. To ba yan? Nginat-ngat mo ba? Daming pinagdaanan ng latay. Average Gen Z na to ngayon. Mga mga crash outs. Open that can like he's wandered into Birmingham. Taka mo. May nalala ko, ginawa ko to Pero di ba ganito kalala? Alam mo, may pagka-guardia civilian pa naman ako.
Di ba ito yung kanto? Nilagyan ko siya ng ano, tinapat ko yung kutsilyo. So isipin mo ito yung kutsilyo. Ito yung kan, tapos ginanong ko. Saba na dun siya sa... nandito siya. So nakapatong. Tapos ginaganon ko yung kamay. Para mali. Wait lang, parang ginaganon ko siya. Kasi hindi pala yun safe kasi yung daliri ko nasa tabi. Tapos munti ka na ako mawala ng daliri. Hindi kita mapapakit. Okay, nice. Busog, hindi ka sulot. Busog. Good ending. Okay, nag-AI. Okay. Good ending to. Or baka ito na yung pangalawang araw kasi napansin ko iba rin yung bagsak ng tuna. So totoo to, hindi to AI, real world. Sa dami ng dinada kasi natin memes, minsan din ako naniniwala. Pero nararamdaman ko naman legit to. Ulot. Totoo yung maganda, pinatahi talaga yan. Yun ang size niya. Meron din siyang shorts, undershirts niya is merong ano. Ako, binabil mo sa ano talaga to, yung tong phenomena na to. Pero, naiintindihan ko rin naman bakit sa ibang tao, syempre mas close natin. Pero sa mga tao siguro hindi ganun ka-involve o alam yun. Iba talaga mararamdaman nila, diba? Yung ganitong vibe ng mga Pilipino na ginagawa to. Pero siguro hanggang gusto ng magulang or okay lang sa mga family members niya, then sino ba tayo para magsabi? Pero may nakita ko dun, sabi na isang commenter, mukha bang nag-sign of the cross si ate kanina? Yun na, imposible naman. Feeling ko naman hindi pa ganun kalala. Solid, pwede na sa... Ayoko yan makita sa isang resort please. Feeling ko pang ano lang naman pampakita lang ng kanilang suporta sa kanya. Siyempre alam natin isa siya aspiring na atleta before doon sa nangyari sa kanya. Sulot! Kaya wala nang kamote, sigurado, di ba? Banggay mo! Tapain mo! Ba't ang bilis? Isa, grabe. Parang sanay sa ano sanay sa tondo Wala pa pinapasahan yan, hindi pa yung lumilik. Wala nang gas. Ako, mataas ang gas ngayon. Nagtaas ang ilang 10 piso, 6 na piso. Ang bilis o isa. No, hindi ko nakita mukhang magtutwerk pa siya. Ano ba? Kulang. Mali. Leche sukot. Anak na makulit. Yun yung pangalan. 09 o 10. Ano dapat yun ay 0. Dapat yung 09 o 10. Dapat yun na inapindot Ako, may asim pa. Si nanay. Oo. Inapindot man. Para lumabas. That's how I met your lolo. 09 o 10. 09. O may ano ka, may 09? 09 may gis ka. Ay, tunay yung 5. 09 o 10. 09 o 10. Ano dapat yun ay 0. Dapat yun na inapindot mo. Yung 09 o 10? Oo. Inapindot man. Para lumabas yun. 09 o 10. Huwag na ko, pag yan, pinindot-pindot nyo yun, 09 o 10 na yan, baka may lumabas dyan, hindi tayo handa, di ba? Baka magkaroon pa ng apo na hindi inaasahan. Sulot. Ano to? Kaya bumababa ang birthday sa Pinas kasi lahat may habi na. Marathon, pickleball, pilates, hiking, badminton, tennis, TCG, Riftbound, One Piece, Pokemon. Kompletohin nyo na lahat ng hobbies, man. Minsan lang yan at pinaghirapan mo yung pera. Kesa naman, di ba, maalat ka, tapos inggit ka sa mga ginapaggamit ng pera ng iba. Basta siguraduhin mo lang na nagagampan mo yung responsibilidad mo, di ba? Basta tamang porsyento lang. Magaya na ng finance Kumita ka 100, yung 20, lagay mo sa mga sa mga trip mo, di ba? Siyempre, sabi ko to in scale. Kung sabi 100 lang yung gagamitin mo. Pero tapos yung 50, gamitin mo sa mga kailangan mong bayarin. Tapos yung 30, savings mo. Maraming paraan yan. Pero sa ekonomiya nga ngayon, hindi lahat ay makakaya. Pero yun nga, pagpapasalamat ako sa lahat ng mga tropa dyan, mga friends na hinikayat yung kanilang mga iba pa mga kaibigan para sa mga ganitong klaseng hobby. Hindi para maging lason, para maubos pera nila. Pero yun nga, para tanggalin sila dun sa urat ng pagiging isang, alam mo yun, trabahong Pilipino na geto na yung pinapagod mo, tas geto lang kikitain mo. Diba? Masarap makita yun at masarap maalala na ganyan ng mga kaibigan mo. So, lumabas-labas na yun. Diba? Touch grass nga, ika nga. Sulot! Basta wag maubos pera niya ako. Ubos na ako. Nakasimula ako lang ulit ng One Piece. Lagpas na go One Piece ako ngayon. Nagpas na ako sa Alabasta pero tingnan natin anong mangyayari. Ako, ginagawa namin to. Kung meron lang kami yung pang video nun, geto kami. Sobrang sanay na kami, man. Kahit may eye contact, bigyan mo eye contact. Yan, nagabalo. My God. Man, kung alam nyo lang kami nila Jed at nila Arf. Sabay pa. At alam mo, hard mode to nasa gitna. Hindi yung hindi yung kanyang mararamdaman. Pero kasi dalawang utang sabay man. Mahirap yun. Tapos yung straight face lang. Di ko ba't may isang utak lang yung mga lalaki? Babae kaya, gano'n din. Either way, sukot. Di ko to naintindihan. Gyunhan ang wanang hilabot sa leeg ang taman ko. Updated! Nakita mo updated. Nadota ba to? So ano to?
Mag-Roblox ka na lang daw. Pucha, walk out, let's go. Bakit inantay mo pa matapos yung game? Dapat ako nagtatrash talk na siya na si Rana. Pero ako kada kill, tatayo ka. Ito ko. Pero baka di lang natin nakita lahat. Pero yep. Sulat, yan ang gusto ko. Ano to? One Piece Construction. Alis na ba talaga kayo? Nako, spoiler sa akin to. Ayoko, okay, sana hindi ko maintindihan. Dalawang sakong semento. Bata ka pa, di ka pa marunong mag-compute ng pakyawan at tarawan ng mga tao. Hindi na ako bata. Palang araw, ako magiging pinakamagaling na foreman sa buong mundo. Oh! Hard hat na to. Bigay to sa akin ni Foreman ni Roger. Si Tom Straw Hat to Hard Hat. Ayop kayo. Laksa mo, poko yun. Dapat nilaksan mo pa. Aba po, may luha Ibalik mo sa pa. akin yung hard hat na yan. Papawis ba yun? Pag pinakamagaling na Foreman ka na sa buong mundo. At umanap ka ng kasamang may mga bitaw. 20 out of 10 acting. Ayun, accurate cast, diba? Hindi ko kilala iba, eto, parang kamukha to. Parang kapatid ni Luffy yata to, diba? Crocodile ba yan? Pala ako sa kanya eh. Pero kamukha niya eh. Sulat, dahil grabe handa akong ibigay lahat. Victor Homecoming, God of Thunder versus God gave me Yolnir. Ito yung best low-key, man. Nalala ko magawa pa ako ng edit yan eh. Sukot, all about horses. Ooh! To be continued. Mahirap talaga maging mga ngabayo. Tulot, yan tayo lahat eh. Sinisipa talaga tayo mga nagtatrabaho. Nakabapit kayo ng... At least hindi siya umungol tulad ni Guardia Civil, di ba? Alam mong hindi niya gusto yon. Okay, kapalay na bata pero. Sulot! Mating call ba to? Ito mga palaka. Okay, natawag mo na ako. Handa na ako. This in your resume. Di ko alam kung matutuwa ako o matutuwa ako eh. Sulot, ADHD multitasking final boss. Oh my god. Tama yung pagsabasa. Ayun ako. Spider-Man. Uy, okay. Kala ko yung bago yung brand new day eh. So 2004 pa pala to. Okay lang. Okay lang. Basta naiintindihan mo. Kulang pa nga to eh. Lagyan mo ng isang lagyan mo ng Subway Surfer sa tabi para sure. Sulot, at doon tatapos natin sa tusokot ngayon. Sana nagustuhan nyo yun. Kumusta ba mga memes ngayon? Ako, napansin ko yung mga memes ngayon parang less edgy kasi mas matindi na ang crackdown ni Meta sa mga groups. So, kung makikita mo man sila mag-viral, saglit lang. Kasi yung mga talaga edgy na nakatago doon sa mga groups na hindi naka-public sa Meta o sa FB, di makikita. Kaya karamihan ng mga mahilig sa mga ganong humor nasa Instagram. At doon din ako minsan nakakita ng mga alam mong hindi tatagal sa FB. So either way, yeah, yun yung napansin ko lang Meta ngayon sa mga memes. Kasi iba kasi yung memes sa news eh. Alam mo, magkaiba yun eh. So kung gusto nyo, huwag kalimutan like, share sa mga mahilig sa memes nyong friends. Huwag nyo subscribe. Paolo na papaalam. Shoo! Eye contact! Eye contact! Yan! Ulit tayo, sorry.